Good morning mga kaluto. Yan, magtatanim yung biyanan ko ng bawang at luya. Dito lang sa aming loob ng aming bakuran. Yan binabalatan na niya yung bawang para mabilis tumubo mga kaluto yung bawang. At ayun, yung binili kong luya, itatanim din niya. Tara. Yan. Ganyan lang, napakasimple. Actually, meron na mga naunang tinanim yung biyanan ko. Bawang, ipapakita ko sa inyo, tumubo na. Mga ilang buwan yan tayo bago Tatlong buwan. Nandito na uli kayo nun. Yan mga kaluto, napakasimple lang. Yung aking pipino, yan, lipas na. Pero marami rin ako naani dyan. Meron yung oregano, pang taboy sa lamok. Yan, ito po yung yung bawang na tumubo na. May kamatis, titignan kung mabubuhay ang kamatis. Yan, kamatis. Ito yung papaya. Ito yung dwarf. Pagka ganto lang kataas, yan, namumunga na. Bali, bigay yan ni Kapitan Bobe. Galing pa yan ng Nueva Ecija sa Santo Tomas Peria, Quezon, Nueva Ecija. Yan pa. Nagbutas na lang kami dito sa semento, doon na namin siya tinanim. Ngayon naman, susunod natin yung luya. Yan. Ito po yung tinanim namin kasi ito lang po yung hindi na po ng mga insekto. Matibay sa insekto to, tutong luya na to. Yan. Actually, marami na rin akong naitanim na luya. Ayan, ayan yung mga tanim kong luya. Ayan. Tapos yun. Yan. Lipas na rin yung rito. Yan, yung tinanim kong pipino. Nakita nyo naman sa vlog ko na marami akong naani dito sa pipino ko. Bawang uli yan mga kaluto. Ganyan lang, napakasimple magtanim mga kaluto ng sa loob ng bakuran. Meron ka lang timba, may lupa, mabubuhay na yan. Ayun nga, nabuhay Yan yung mga oregano. Bagong tanim lang din yan, pantaboy sa lamok. At biniyayaan na naman tayo ng basta biniyayaan tayo. Yan yung bawang. Yung mga buhay na yung bawang. Yan, puro bawang yan.
Ito naman, hintayin natin ang palayan. Yan ay ipapalit natin sa ating pipino. Ito, kalabasa. Sana mabuhay. Ayan o, may ampalaya na dyan. Pipino, pakita mo. So, ito na yung ano, mga kaluto. Yung bininhi kong pipino. Napakalaki. Parang upo mga kaluto. Ibibinhi ko yan. Bali next year na ako magtatanim yung tag-ulan uli para hindi sa aksaya sa dilig-dilig. Yan, ito yung medyo maliit to. So ayun lang mga kaluto. Ayun, medyo nagbabalat pa yung biyanan ko ng ng bawang. Tayo mag-good morning ka sa mga... Good morning mga kaluto. Ayun. Ayun eh. At pagka... Maganda itong ginagawa namin ng aking manugang dahil pagka gumanda itong bawang at nagtuloy. luya, hindi na kami bibili sa palengke. Malaking tulong yon sa Kahit kakapiraso yung aming taniman, nagagawan ng paraan. nagagawa ng paraan. Napaka-simpleng gawin mga kaluto. Ganun lang, may maliit kang galon, may lupa, pwede basta balatan niyo po yung yung bawang para mabilis po yung pag-usbong niya. Nakita niyo naman yung pinakita ko kanina, umusbong na 2 araw pa lang yung tay. Mga 3. 3 araw uusbong na yung bawang. Pero mga 3 months mo bago mo siya maani, 3 to 4 months hanggang pataas. Yan, magtatanim na naman si tatay. Yan. Yan, makaluto. Bali yung matulis ang nasa ibabaw tay. Pagka nagtanim po kayo, yung puwetan po basta yung matulis na part nung bawang ngayon sa ibabaw. Yan mga kaluto, nakita nyo. Dami niyang tinanim. Hindi po kasi tulad nung mga tinanim kong talong. Ayan na lang po yung natira. Ayan. Hindi po gaano maganda yung talong dito. Hindi gaano nasisikatan ng araw po kasi rito sa lugar ko. Yan, okay na mga kaluto. Yan lang. Diyan lang ako nagtatanim. Yan. Yung luya mo. Yan, yung luya ko medyo matagal na yan. Mga ilang buwan na to siguro, may 5 na tayo. Isang puno lang ba yan dati? Iisa lang yan, lumago na lang. Ang dami na lang. Ang dami na. So paano mga kaluto Ganun lang, napakasimpleng magtanim ng luya at bawang. At sa loob ng aming bakuran, mga kaluto, maraming salamat at i-update ko na lang kayo pagka lumaki na tong aming itinanim mga kaluto. Saka itong abangan natin tong papaya ko kung mabubuhay ba siya o maliliit lang yan pero namumunga na. Dwarf po kasi yan galing Nueva Ecija. Ayan bali binigyan ako ni Kapitan Bobe, yung aking tito doon sa Santo Tomas Peria. Nagpadala siya ng itatanim ko rito. Sana mabuhay para
Basta i-update ko na lang kayo mga kaluto. Maraming salamat. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. At wag po natin kalimutan mag-subscribe, mag-comment, at i-share na rin po natin mga kaluto. Wong's TV po, Merry Christmas sa inyong lahat. Naka-vlog ka. Naka-vlog ka na naman.